Hello guys, welcome back to our channel, and today we're going to the market. So it's a market day. We are near approaching the market and we are expecting that maraming mga mabibili. We're near the market, almost to the parking. There's pure gold. Yes, that's the municipality. We're gonna stop there. So we're trying to find a parking space. There are a lot of people here. The parking's full. So we're going to the paid parking, which is just behind that 7-Eleven building. Let's go. Thank you. Mau duntan kita anda pwede ni pa. Yes, sir. Hi. Ito nga yung part. Kasi lang. Pagkipot mo ano mo. Kita tasit si daon ah. Ayan, raba. Lagi. Ano sa? Pala 50 na kita kumasa. Sige, ano pa nila? Nalagi, kinawala naman. Ada may isa kung magkirap mo na. Dato ka ba ito mo?
120 ang. Nagbasit. Dami na ganyan natin. Galunggong tata. Yes, ako. Ano ba sa kilaw? Diba, babasit ko ng nanang, diba? Ito sige ka. Para sa sunod ang ako na nanay. Yung malahan dyan? Pati babatay. Batak ba din? Ano kaya tidadaktal? Isa ko 20 ko ito na lang. Ay, mas gagate ko raw. 40 lang patikan mo siya. Ano kasi mo? Masal ko. Ito lang ito ko kanya kape. Kita matanda with printed sa Awan, puro ko dato. Nakadata. Ano, sir? saraan. May isa ko, may isa. Sa puntang putas. Thank you. Kano ba inti? Ano nga dapat? 150 ma'am. Nabiyan. So, pauwi na kami from the market. So many things to buy from market to house. Bye! Thank you for watching.